Suso ka na yata. Okay? Show always. Grabe naman ang laki partner. Parang buong Pilipinas ata nandun. Kilala ko sa Twitter, sa Instagram, puro yun. Napakarami ng tao. Nakakatuwa ako sa Philippines. Sana maulit po ito. Itong don't worry. Next time I'll try to play. Sana maulit. Dapat lang partner. Wag. Talagang unang-una. Wag. Shoot. Hindi, tignan mo naman. O, di kinikilala na tayo ng ibang bansa. Diba? Si Rabi nga nila doon sa Pangulong Aquino sa hindi na tayo basket-based sa Asia. Kung baga ang laking bagay umaangat ang ating ekonomiya. Pig. No. Pig. Me. Yes, you, pig. No. Yes. RJ. Ha? RJ. Ha? Ano paano ka maglalagay ng basura sa basura tapos ma-aksidente mo mahulog? Ang basura. Parang ano yung panakot. Panakot yun. Hey, don't play with that. No. Mitch, what are you doing? Fishing. What's that? Fishing. Watch. Here. Yeah. You watch again. Pig. Yes, you. Wika. Ha? Wika. Ano daw? Hindi mo kaya sarili. No. Finish your sandwich. Finish your sandwich. Help mo daw siya. Pamatay. Put down your hair feet. Put it down. Put it down. Down. Go up. See? Yes. See. No. Shoe. What's that? Work. Burp? Are you full? Are you full? Full. Okay. Egg. Full egg. Finish your sandwich. Okay.